January, February, March po yan, March 4. Leon. Saka nag-abot na ang vaccine digdi sa Bicol. Magayon ng bagang anunsyo yan. Ano? Kumusta po ka mga tugang sa itong mga pinag-iirukan? Ano? Saan man ka mong yan digdi sa runa kang mundo? Pag-iribahan kita mga tugang. Hinanyog ka mo sa tuyang pag-uurayan giraray. Manunugod iyan sa marhay na hapon with Father Butch Pompasi, OP ng UST Legazpi, sarong paring Dominico, mga tugang. Kaya nga, mag-iribahan kita. So, mga tugang, anuman ang mga kadipisilan na sa tuyang mga nararamdaman o mga nararanasan, ano, sa lalampas din yan. No? Sabi nga ni, daanan lang natin yan. Huwag natin pagtambayan. Okay? Problems there will always be. But also, never forget the blessings of God. Kaya, marhay ang hapon. Kaya sa programang inihong marhay na hapon mga tugang, pag-urulayan ta, ano man ikakarahay. Ano? Kanya na hapon, ano bang ikakarahay ta sa buhay? Bakusong ikakaraot o nakakaraot o hindi yung nakakasama o kundi ano man ikakabuti, ano mang babuti, yan ang ating pag-usapan. No? Because nothing is impossible with God. No? For those who believe in God, nothing is impossible. Kaya natin yan. Ano? Mga tugang, alam mo, miski ano ang mga satuyang mga nararanasan, ano ang satuyang mga sinasabing mga dala-dala sa buhay, okay? Upasanin sa buhay, tabangan ta, ang lambang saro. Kaya natin yan. Kaya natin yan sapagkat may Diyos tayong matulungin. No? Sabi nga ng Diyos, ask. Sabi ni Jesus, ask. Humingi kayo at kayo bibigyan. Ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it will be open unto you. Kaya mga tugang, makusugunta ang satuyang salud. Makusugunta ang satuyang pagtubod. No? Makusugunta ang satuyang buhay. Kaya yun ang importante mga tugang sa panahon hindi na may pandemya pa kita o ito, kuwaning vaccine. No? Dapat kita mga tugang magpakusog. No? Pakusugunta ang satuyang buot, pakusugunta ang satuyang lawas, pakusugunta ang satuyang pagtubod, palakasin din natin ang bawat isa. Okay? So mga tugang, dahil hindi tayo mababayaan ng Diyos. Okay? Sabi nga, God is with us. And not only that, God is for us. Kaya makakayanan natin mapagtagumpayan ang lahat ng bagay dahil sa tulong ng Diyos. Amen? Okay mga tugang, kaya tayo ay magdasal. Okay? Tayo po ay magdasal. Dasalin natin ang ating paboritong dasal na hagadon ta sa satuyang kagurangan sa pamamagitan ni Maria. Okay? Dahil si Maria mga tugang, ina ni Jesus. Okay? Ina ni Jesus si Maria. At dapat natin igalang tulad ng paggalang ni Jesus. Huwag natin sisiraan si Maria. Okay? Sapagkat hindi siniraan ni Jesus ang kanyang ina, kundi minahal niya. At bilang mga taga-sunod ni Kristo, mahalin din natin at igalang natin si Maria. Okay? Ulitin ko, kasi sinasabi ng atin na mga kapatid, sinasamba ninyo si Maria. Hindi po namin sinasamba ang mga santo, hindi namin sinasamba ang mga estatwa, hindi po namin sinasamba ang mga idols, kundi ang Diyos lamang. Okay? Ginagalang lamang natin ang mga santo sapagkat ang mga santong yan ay kanilang isinabuhay ang buhay ng kabanalan. Yan po. Kaya sa tulong ni Maria mga tugang, samahan nyo si Father Butch Pompasi OP sa panalangin ng
memorare. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O kabanal-banalang Birhen Maria, alalahanin mo kami dahil naniniwala kami na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan. Bagkus kami yung dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, hiningi po namin na pakisabihan po ninyo si Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas na yung anak na bindisyonan po niya ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa, ang mga broadcasters, ang lahat ng mga nagtatrabaho, at lahat ng mga tagapakinig, na gawin namin ang iyong kalooban, na gawin namin ang anumang ikabubuti, at kasangkapanin kami sa kaligtasan at kabutihan at katotohanan. Nawa, bigyan kami ng lakas, labanan anumang masama, labanan anumang sakit, at ilayo po ninyo kami sa anumang kapahamakan, at lalong-lalo na sa disgrasya at sakit. Ang lahat nito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, kumusta po kamo giraray ngunya na aldaw ng Webes sa tuyang pag-urulayan? Siyempre, ang manunungod sa ikabubuti ng tao. At ang ikabubuti ng tao ay ang isabuhay, hindi lang pakinggan, hindi lang memorize, kundi isabuhay ang aral ni Kristo. Okay? Isabuhay natin ang mabuting balita. Let us live the gospel. Sa araw-araw, ito po ang first part natin. Ang ikabubuti sa ating buhay ay ang salita ng Diyos. Okay? Ang salita ng Diyos o ang mabuting balita, mga kapatid, sa araw na ito ay hago po sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 16, talata 19 hanggang 31. Okay? So ito po ay napakagandang ebanghelyo o mabuting balita para sa atin. Okay? Ang tanong ko, anong mabuti maging pabaya o maging mapag-alaga? Yan. Bakit? Kasi ang importante mga kapatid, tayo ay talagang maging mapag-alaga, hindi mapagpabaya. Kasi pabayaan mo na lang yan. Alam mo, marami ang nangyaring masama dyan eh. No? Pabayaan mo. Halimbawa, kahit ito sa salon o sa ating kalusugan, in matters of health, sabi ng isang tao, ay masakit ang ulo ko, pabayaan mo lang yan. Pabayaan mo na lang yan. Pero sakit, araw-araw sakit ang ulo. Pinabayaan ang pinabayaan. Naging malubha. Yung pala may tumor na ang ulo. Dahil sa pinabayaan, ipakita natin sa doktor. Father, takot ako eh. Minsan nagsasabi, Father, wala namang sakit yun eh. Bakit nang matay? Ang tanong ko, nagpapatingin ba siya sa doktor? Paano mo nasabing walang sakit? Paano masasabing walang sakit? Wala naman siya blood chem, wala siyang examination, hindi niya alam ang blood pressure. Kaya kailangan natin yan, magpapatest. Sa buhay kasi, kailangan ang testing. Sa buhay, kailangan ang testing kahit sa pag-aaral. Paano malalaman natuto siya sa, halimbawa, ngayon, kahit online o module, paano mo malalaman na isang tao natututo sa online o natututo sa module? Bigyan mo ng test.
Kanina pala ako'y nagmisa diyan sa Kabangan High School. Binabati ko po ang mga teachers diyan. At sabi ko nga sa kanila, okay, count your blessings. Count your blessings, not your problems. Sa atin kasi, we count all our problems. Minsan sinasabi, wala akong kotse, wala akong magandang bahay, wala akong gwapong asawa, wala akong magandang asawa. Ganun ba? Hey, don't count your wala. Kasi hindi mo matatagpuan ang wala. Hanapin mo ang wala, wala pa rin. Start with something. What do you have? Anong meron ka? Kaya sabi ko nga sa kanila, paalala ko lang ito alam niyo mga kapatid, maganda yon. Every morning, dapat count your blessing. Count your blessing. Father, wala naman akong blessing. Anong wala kang blessing? Buhay ka ba? Opo. Itong pagiging buhay mo, blessing yon o hindi? Blessing. May mga tao kaninang umaga, hindi na nagising. The blessing pa rin yun. Blessing pa rin sa kanila na hindi sila nagising. Kasi sila ay mapupunta na sa langit, makikita na niya ang kaharian ng langit. Bakit, Father, ang kamatayan, blessing din ba? Kung hindi mamamatay ang tao, paano na yun? Gusto ba ninyo maging 150 years old? Ano na kaya yan? 65 years old ka pa lang, makalimutin ka na. Alam mo mga kaibigan, count your blessings lagi. Okay, sabi ko nga kanila, alam mo, ang cellphone kong ito, ginawa ko na itong cellphone ko, pag umaga, nag-a-alarm ito. Okay? At may ginawa ko, nag-record ako sa cellphone ko. Siyempre may background yon. Sabi ko sa cellphone ko, Boots, Boots, Boots! Boots, Boots! Siyempre, tawagin mo. Kitawag ko, Boots! Gising, gising, gising! Kasi parating na ang maraming blessing. Kaya gising ka na. Bangon na. Bangon. Bangon. Okay? Kasi ikaw, isang Bicolanong uragon. Yan mga tugang blessing. Okay? Kaya count your blessing. Kaya sabi ko nga sa kanila every morning, ang unang dapat pakinggan natin ay pakinggan mo ang sasabihin ng Diyos at sasabihin ng sarili mo. Talk to yourself. Okay? Listen to God and listen to yourself. Kadalasan, sa umaga, ano pinakikinggan natin? Minsan sa radyo, pinakinggan natin. Siyempre, hindi naman lahat ng mga mabuting balita ang napapakinggan natin sa radyo. Sa radyo, minsan news, may namatay, may nasagasaan, may pinatay, may hinapunan, mga negative. Kaya nga ito, nandito tayo sa DCGB. Gagawin natin marhay. Good news. Ang balita ng Diyos, mahal ka ng Diyos, kahit makasalanan ka. Kahit hindi ka naging parasimba, magbabago ka pa rin. Mahal ka ng Diyos. Kahit anong nangyari sa'yo, mahal ka pa rin ng Diyos. Magandang balita yan. So, yan ang binabalita natin lagi. Okay? Yun, importante. So, talk to yourself. Okay? Pakinggan mo agad ang sabi ng Diyos. Sa umaga, do we listen to God? Do we listen to ourselves? Umagang-umaga lang, yung nanay mo, kutat ng kutat, ikaw aki ka. Ang tamad-tamad mo, dahil ka umagang-umaga, anong narinig mo? Negative baga? Negative, tamad, okay? Ikaw lalaki, nagalit yung asawang babae doon sa asawang lalaki. Inumaga ka na naman, kutat ng kutat, walang ibang narinig, kundi negative. Salip na, good morning, yun, pag umaga, wag na yung negative. Bilangin mo yung mga negative words mo kaninang umaga pagkagising. Ilan kaya yon? Maganda yan. Tandaan natin. Okay? Ano ang mga positive words na sinabi mo sa sarili mo o sa ibang tao? I will give you a concrete example. Talaga ito nangyari. Ginawa ng isang tao ito.
na every now and then, sabi, tungkol ito sa galit. Sabi ng tatay, anak, pag nagagalit ka, kumuha ka ng pako. Okay? At martilyo, ipukpok mo yan doon sa kahoy. Ipako mo yung pako sa martilyo. Okay? So, malinig na kahoy yan. So, yan, palaging magpupukpok. Okay? So, ngayon, yung pagkatapos niyan, pagkatapos ng na nagalit ka, nakapukpok ka naman, bilangin mo. Okay? So, yun na nga nangyari. So, pag inalis mo yan, kasi nakapagsalita ka ng masama, okay? Nagalit ka. So, pag inalis mo yung pako doon sa kahoy, ano ang mangyayari? Hindi ba nasugatan yung kahoy? Ganon din sa tao. Ano? So, yan ang importante. Ang anumang ikakarahay natin sa tao. Okay? Importante po yan. Na tayo ay maging marhay sa tao. Okay? Magsalita tayo ng ikabubuti o ikakarahay ng tao. Yan po yun ang importante sa buhay ng tao. Kaya nga ngayon, ang magandang balita ay ito. Okay? Ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 16 talata 19 hanggang 31, sinasabi sa atin ni Kristo ito. Na ano ang leksyon na makukuha natin dito? May kapwa-tao tayo. We should really take good care of each other. Okay, basahin ko. Magandang balita ito. Noong panong yon, sinabi ni Jesus, lagyan natin ng background, parang okay? Noong panong yon, sinabi ni Jesus sa mga Pariseo, may isang mayaman na nagdaramit ng mamahalin at sagana sa pagkain araw-araw. At may isa rin naman lubing nagngangalang Lazaro, tad-tad ng sugat, na nakalupasay sa mga pintuan ng mayaman upang mamulot kahit bumong nahuhulog mula sa hapag ng mayaman. At dooy nilalapitan siya ng mga aso at dinidilaan ang kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa Hades o sa impyerno, tumingala ang mayaman sa kanyang at natanaw sa malayo si Abraham, kapiling ni Lazaro. At sumigaw siya, Amang Abraham, mahabag po kayo sa akin. Utusan ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri sa palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, Anak, alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay sa ibabaw ng lupa at si Lazaro nagtiis ng kahirapan. Ngayon, inaliw siya rito, samantalang ikaw na may nagdurusa. Higit sa lahat, inilagay sa pagitan natin ang isang malaking bangin upang ang mga narini ay hindi makapariyan at ang mga nariyan ay hindi makaparini. At sinabi ng mayaman, kung gayon po, Amang Abraham, ipamanhik mo sa inyong mapuntahin si Lazaro sa bahay ng aking ama, sapagat ako'y may 5 kapatid na lalaki. Paparunin nga ninyo siya upang balaan sila nang hindi sila mahantong sa dakong ito ng pagdurusa. Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, nasa kanila ang sinulat ni Moises at ng mga propeta. Pakinggan nila ang mga yon. Hindi po sapat ang mga yon, tugon niya. Ngunit kung pumunta sa kanila ang isang patay na muling nabuhay,
tatalikdan nila ang kanilang mga kasalanan. Sinabi sa kanya ni Abraham, kung ayaw nilang pakinggan ang mga sinulat ni Moises at mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit na ang isang patay na muling nabuhay. Yan mga kapatid, ang mabuting balita sa araw na ito ng Huwebes, kay Kabanata 16 ng Ebanghelyo ni San Lucas, talata 19 hanggang 31. Okay? Alam mo, ang hirap maniwala, ang ayaw maniwala. Kahit no amount of explanation, kahit turuan mo ng turuan yan, kung ayaw maniwala, hindi yan maniniwala. Dahil sa katigasan na rin ng ulo. Kahit may prueba na yan, ayaw pa rin. Sabi nga, to those who believe, okay? To those who believe, no proof is necessary. Okay? Kahit anumang katibayan, ano yung prueba, hindi na kailangan. Pero sa taong hindi naniniwala, kahit napaliwanagan mo, kahit mabigyan mo ng ebidensya, hindi yan maniniwala. Bakit? Mayabang. Yan ang importante na matututunan natin dito. I-apply natin ang ebanghelyo sa araw na ito. Una, mayaman. Ang kayamanan, mga kaibigan, ay hindi po masama. Okay? Paano napapasama ang kayamanan? Kung ang kayamanan ay gagamitin natin sa panglilinlang, sa pang-aapi o pandaraya, yan po ang masama. At kung gagamitin natin ito sa kasamaan. Halimbawa, binigyan ka ng pera at ginawa mong ang pera binigay ko sa iyo, ginawa mong pang bisyo ng bisyo. O hindi ba masama ang magbisyo, sigarilyo, uminom. Okay? Dahil hindi po masama yun, gusto ko eh. O sige, bahala ka dyan sa buhay mo. Alagaan mo ang buhay mo. Okay? So, importante yan. Saan mo ginamit yung pera? Sa bisyo. Okay? Hindi po maganda ang anumang bisyo. Kaya, dahil ang bisyo ay perwisyo. Okay? Sasabihin ko sa inyo mga kapatid yan. Bisyo ay perwisyo. Okay? So, yon, masama yan. Halimbawa, binigyan kita ng pera. Ang ginawa mo, itinataya mo sa wego. Sa wego, ano bang wego? Sa anong mga laro? Okay? So, ang ginagamit mo sa yung pera, okay? Ginagamit mo sa kasamaan. Okay? So, halimbawa, yung pera, gagamitin mo, parang sa ganon, babayaran mo isang tao, patayin mo yan. Masama yan. So, ang pera po, hindi po masama. In fact, is a blessing. Kaya sabi nga, depende kung nasa paggamit po yan. Okay? So, sa paggamit po ang kasamaan ng pera. Sa paggamit. Kung gagamitin natin ito sa pagtulong sa kapwa, ang pera nakakatulong at napapakinabangan. Hindi nagiging perwisyo. Ang tawag natin dyan ay benepisyo. Bene means good. Okay? Benepisyo, hindi perwisyo. So, importante mga kaibigan yan. So, saan ba natin ginagamit ang mga ibinibigay sa atin ng Diyos? Yan. Binigyan tayo ng Diyos ng kayamanan. Gamitin po natin ito sa pagtulong sa kapwa. Okay? Gamitin po natin ito sa pagpapaunlad. Hindi lang ng sarili, kundi pagpapaunlad ng bayan, ng lipunan, pagpapaunlad ng bawat sangkatauhan. Ang problema dito sa Pilipinas, nagiging masama ang kayamanan kasi ang ginagawa, come ng accumulation of wealth. Akin yan, accumulate. Dito sa ating ebanghelyo, hindi po masama ang maging mayaman. Okay? Bakit itong pangalan dito, hindi actually dito sa ebanghelyo, pinangalanan si Lazaro, pero yung mayaman, walang pangalan. Bakit? Ang nangangahulugan nito, mga kaibigan, na pwede tayo yon. Pwedeng ako, pwedeng ikaw. Okay? O ang kayamanan ay hindi lang po yung kayamanan na may pera. Okay? Kayamanan din siguro dahil marami kang alam. Kayamanan din sa katalinuhan po yan.
Pero ang importante, huwag natin ang anumang kayamanan, anumang binibigay sa atin, huwag natin gagamitin ito para tayo ay manglamang. In other words, ang sinasabi ko dyan, kasakiman. Okay? Huwag tayong mabuhay ng sakim. In other words, huwag tayong mabuhay na pabaya. Kaya, kung meron tayong mga natatanggap sa Diyos, dapat gamitin natin ito, mabiyayaan ang bawat isa. Actually, yan po ang tema ng 500 years of Catholicism in the Philippines. 500 years of Catholicism in the Philippines. Nang dumating si Magellan, okay, mamaya sa second part, ipapaliwanag ko uli ang istorya niyan. So mga kaibigan, napakahalaga po ito. Okay? So we are gifted. So yung mayaman gifted, pero ang ginawa niya, hindi siya naging mapagkapwa-tao. Naging siyang sakim, naging siyang manhid. Ang inisip niya, kapakanan ko lang, dapat sa akin lang. Pabayaan mo sila. Indifference. Sa tawagin natin sa English, indifference. So ano ang marhay? Ano bang ikakabuti? Ang pag-usapan natin ikakabuti, huwag tayong maging sakim. Okay? Huwag tayong maging manhid. Tayo ay, sabi nga sa Bible, sa first book of the Bible, which is Genesis, ang tanong sa atin, are we brothers keeper? Yes, we are. Alam mo, nang tinanong, di ba, anak ni Adan, si Isay, si Abel at si Cain. Tinanong yung anak, okay, nasaan yung kapatid mo? Ang sagot, am I my brother's keeper? So, sabi ng kapatid, yes, we are. Ang ibig sabihin ng brother's keeper, tagapag-alaga tayo ng bawat isa. Alagaan natin ang bawat isa. Huwag natin siyang siraan. Huwag natin siyang pasamain. Bigyan natin siya ng lakas loob. Yan ang importante sa buhay. Pati mga kaibigan, tayo po ay inabot ng first part natin. Tayo babalik uli. Mamaya at ipapatuloy ko na yung gifted to give. Biniyayaan tayo parang magbigay. Para kung sa Bicol, tinawan ka parang magtao. Yung mag-importante yan, biniyayaan. Ulitin ko, yun ang napakagandang biniyayaan. We are all gifted to give. So, walang taong makapagsasabi na, wala naman Father binigay sa akin. Mayroon. Binigyan ka ng puhunan ng Diyos. Ano yung puhunan na yan? Buhay. Buhay ng pasasalamat, buhay ng kabutihan. Because we are created in the images and likeness of God. Okay? Hindi tayo nilikha ayon sa kawangis ng unggoy o ng baboy o ng hayop. Nilikha tayo ayon sa larawan ng Diyos. Okay? So, babalik po ang iyong lingkod. Mamaya, pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ay 34 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Maggi Magic Sarap,
Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocF Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocF Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada, cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, DocF Mixed Capsule, the natural sex enhancer. DocF Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and DocF Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic
garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuwing programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP ng UST Legazpi. Sana mga tugang nagiging marahay ang sa indong hapon, miski nga di mainiton mo niya na panahon. Pagwabaga kita ng sinasabi nga ni Easterly wind na talaga, summer na talaga mga tugang. Okay, kasubago, sa tuwing pig-uralayan nga ni mga tugang ang gifted to give. So, pag tinawag kita ng Diyos ng kayamanan, katalinuhan, karunungan, kakayahan, ng kalusugan, whatever, dapat wag natin pang sarili lang ito. Okay? Dapat, let us also give. But sabi nga sa philosophy, you cannot give which you do not have. Kaya let's always start with something that we have. What do we have? Okay? Ano ba ang igwa kita? Paano kasi, dahil ka talaga makakatao kang daiman sa imo. Kaya nga sinasabi, buhay, for example. Okay? Kasi ang talinhaga, yung binasa nating istorya kanina, inilahad ng Panginoong Hesus sa ating ebanghelyo, ay matatagpuan lamang sa ebanghelyo ni San Lucas. Wala sa ebanghelyo ni San Mateo, ni San Juan, at ni San Mateo. Ito ay maaring pagpaalala ni Jesus tungkol sa panganib sa labis ng pagkagahaman sa kayamanan. Kaya mag-ingat tayo. Ang kayamanan, mga kaibigan, sabi ko nga, blessing. Hindi, huwag mo sasabihin, Father Boots, pag mayaman yan, pupunta sa impyerno. Hindi rin. Kahit pulubig ka, pulubing sakin, at mayaman na sakin, pupunta ka ng impyerno. So in other words, hindi sa kayamanan, hindi sa kahirapan, kundi sa kasakiman na pupunta ang isang tao sa impyerno. Okay? Importante yan na dapat tayo ay maging maawain. Okay? Mahabagin. Okay? Let us be, sabi nga ni, helpful, be compassionate, and merciful. Yan importante. Okay? Ingatan natin ang labis na pagkagahaman sa kayamanan. Okay? Ito mga tugang ang problema sa atin, sa mga nagtatrabaho. Hindi po, kailangan talaga magtrabaho. Okay? Kasi sabi sa Biblia, sinasabi sa Biblia na ang sino man dahil nagtatrabaho dahil magkakan. Yan po yan. Ano? Nakalimutan ko lang yung libro at talata. But nandun yun. Sabi ko, I am on the context rather on the text. Kasi marami sa atin, they know the text but they do not know the context. Ano yung context na yun? Konteksto po kasi yun na dapat ang tao maging masipag. Ano? Hindi masiba, kundi masipag. Ano? Kung hindi ka masipag, kung hindi ka magtatrabaho, walang mangyayari. Sabi ko nga marami sa atin gustong maging payat. Usually, gusto Father maging payat. Pero ayaw magpapayat. Paano? Ayaw mag-exercise, ayaw mag-diet. O gusto rin, Father, gusto ko maging mayaman. Pero
ayaw kong magtrabaho, Father. Paano ka magiging mayaman? Ayaw ko, Father, magsikap. Paano ka magiging mayaman? Hindi po maging masama ang maging mayaman. Ulitin ko, ang kayamanan o kahirapan, nagiging sagabal yan kung yan ay sinatawag natin pang sarili lamang. Okay? So, dapat ipamahagi yan. Okay? Sabi nga, kung sa buhay, inhale, exhale. Alam, tingnan mo, sa buhay, tingnan mo. We inhale. Tama, kailangan yun. Inhale. Kasi exhale ka ng exhale, inhale ka ng inhale, hindi man maganda. Kaya give and take. Hindi ka give and give. Hindi ka naman take and take. Dapat give and take. Yan sa buhay. Ikabubuti natin yan, mga kapatid. Ano? So, importante yan, inhale. Kung inhale ka ng inhale, ibig sabihin, kayod ka ng kayod, sige, pagkapagod, pagod, labat, ibig sabihin na, akin yan lahat. Mga kapatid, magiging kang basura. Okay? Lahat natapon niya sa imo. Hindi po tama yan. Don't accumulate. Okay? Hindi po pwedeng, tawag yan, sige sana para sa imo, sanang kahig ka ng taig para sa imo. Dahil mo pwede. Tingnan mo ang manok, inahin, nagkakahig. Pero ang ginigibo, nagkakahig pala siya para sa mga siwo, makakuha man ng pagkakaan. Ano kang gibuunta? masyado. Yan nga sa mga naghanap buhay. Alam mo, abalang-abala ang maraming tao ngayon sa kanilang hanap buhay upang kumita para sa kanilang pamilya. Hindi po masama yan. Ulitin ko hindi po masama yan. Hindi naman masamang magsumikap at yumaman. Hindi po. Ang masama, okay, maghapon, mag-uri, mainggit. Yan ang masama. Pero maging mayaman, hindi po masama yun. Okay? Ang masama, yung mayaman, naghahamad. Yung mayaman na walang awa. Yung masama, mayaman siya, pero wala siyang naibibigay. Para bang sa kanya lamang. Ang masama ay kung, tanda natin ito hindi po masama ang maging mayaman. Ang masama kung nakasalig ang kanyang pag-iiral ng tao sa yaman. Na sinasabi, ang sentro niya ay paano ko kumita? Mapagkikitaan ba yan? Ang tanong lagi, sabi nga ni Padre Rico sa retreat noon, naalala ko, nagbigay siya ng retreat sa mga taga-hospital ng UST, sabi niya, ang tanong kasi ng tao ngayon pagkikitaan ba yan? Mapagkikitaan ba yan? Magkano ba yan sa akin? Ano? Tingnan mo. Kaya tingnan, hindi tayo umuunlad. Nagiging tayong mahirap. Bakit? Kung ang taong palaging iniisip yumaman ng yumaman, hindi ang pagmamahalan, ang pagmamalasakitan, ang tao ay magiging mahirap. Hindi po lahat pinagkikitaan yan. Ano makikita ko dyan? Dapat makita mo ang langit, hindi ang impyerno. Kasi nakita mo nga dito sa mundo, kita ka ng kita, hanap buhay ng hanap buhay, pero pagkatapos nangyari? Nagkasakit ka naman. So lahat na pinag-ipunan mo, pinagpaguran mo, saan may gagastos? Yung pala sa ospital, kulang pa nga Kulang pa. Nagpagod ka. Yung araw, ginagawa mong gabi. Yung gabi, ginagawa mong araw. Kulang ka na sa tulog. Hindi ka na nagpapahinga kasi pagod, Father. Kailangan kumayod. Father, magtrabaho. Wala pong masama magtrabaho, wala pong masamang maghanap buhay. Pero ang tanong ni Father Boots ay ito, natagpuan mo na kaya ang buhay sa kakahanap buhay? Ulitin ko at dandahanin ko, natagpuan mo na ba ang buhay sa paghahanap buhay? Wala! Sana ang mahalaga maglaan tayo ng oras hindi lamang sa hanap buhay, kundi para rin
sa dahilan ng iyong buhay. Purpose of life. What is their purpose of life? You know, the purpose of life is to be with God. Okay? Mamuhay ka ng matiwasay. Yan po ang purpose of life. What is the purpose of life? Kumain, gumala, pagkatapos wala na. No, sayang. Okay? Sabi nga ng magandang aklat, purpose-driven. Meron ako nandito sa likod ko. Meron ako yan, purpose-driven. Ang buhay mo dapat may layunin. O sa Bicol, may kadahilanan. Kung ang buhay mo din kadahilanan, what is the purpose of buhay? Bahala na, Father. Kung dumating. No, dapat may purpose ka. Okay? So, importante. Kaya, hindi po masamang magsumikap o yumaman. Ang masama kung nakasalig na ang buong pag-iiral ng tao sa buhay ng kayamanan. Sa pamamagitan ng kayamanan, magiging maginhawa ang buhay natin dahil maari natin mabili ang hindi lang ng ating pangangailangan, kundi pati rin ang ating kagustuhan. Importante yan. At tandaan mo, hindi po nabibili lahat ng kayamanan. Money cannot buy happiness. Money cannot buy joy. Marami yan. Totoo yan. Okay? Yun. Padre, baka pwede naman siya humingi ng tulong. Yan. Tama yan. Okay? Dapat humingi tayo ng tulong sa mga tao. Yan. Kasi tutulungan ka naman. Minsan, ang mga tao ay mayabang. Ayaw kong humingi ng tulong. May mga tao di talagang ganun eh. Kaya ko naman ito eh. Yun. Importante yan. Pero tanda natin, lagi natin pakatandaan na hindi kayamanan ang magbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan. Ang tunay na kaligayahan sa buhay ay matatagpuan lamang sa Diyos. Okay? Sa pagtitiis ni Lazaro sa ebanghelyo na binasa natin, sa kahirapan, nakamit niya ang gantimpalang buhay na walang hanggan. Sabi nga, no pain, no gain. Okay? So, importante mga kaibigan. Sabi ko, balikan natin yung ating tinatalakay sa 500 years of Christianity or the 500 years of Catholicism in the Philippines. So kahapon, pinag-usapan natin na si Magellan ay naging kaibigan niya si Raha Humabon. At si Raha Humabon, mga kaibigan, ay bininyagan. At ang pangalan niya ay Carlos. Yung asawa naman niya, si Hara Amihan, bininyagan din. Ang ipinangalan ay Juana. At mula noon, sa binyag, nagsimula na po ang taon ng Kristyanismo sa Pilipinas. Okay? Nabinyagan. Tinanggap na ang pananampalatayang Kristiyano. Okay? So, yun po mga kaibigan. So, yan ang importante na mga tugang. Okay? So, yan ang mahalaga. Ang usapan po natin dito, yung tungkol sa na contribution ng ating Catholicism sa Pilipinas. Kasi saan nagsimula ang mga eskwelahan? Okay? Hindi ba? Nagsimula yan mga kaibigan sa tinatawag natin Doktrina Kristiyana. Okay? Doon nagsimula. Wala pa namang grade 1 noon. Walang high school. Pero mga kaibigan, nagsimula kaibigan na yun nagsimula na magturo. Okay? So, hindi nagtagal, si Magellan, mga kaibigan, ay nasangkot sa isang away sa pagitan nina Sula at Lapu-Lapu. Okay? Mga nagtutunggaling pinuno ng kalapit na isla ng Mactan. Okay? Nagpasya ang banyaga na makipaglaban kay Lapu-Lapu upang ipakita sa kanyang mga
kaibigang Raha kung paano makipagdigma ang mga Europeo. So yan po ang ginawa. Subalit, ito po ang nangyari. Yung nag-away. Ano ang laban ng 49 kawal laban sa tauhan ni Lapu-Lapu na 1,500? Sorry po, hindi ko matatanggap ang tawag ninyo kasi nakakadisturbo po kayo. May pinapaliwanag po. Kung makinig po kayo, kung gusto nyo makinig. Kung ayaw niyo makinig, huwag kayo makinig. Okay? Ito pong kaibigan natin na hindi naman Katoliko ay tumatawag sa atin at hindi ko po, makinig po kayo. Thank you very much sa mga hindi naman nating Katolikong kapatid na nakikinig. Very good. Thank you very much po. I appreciate na nakikinig kayo. Pero makinig po kayo sapagkat ako ay nagpapaliwanag tungkol sa 500 years of Catholicism in the Philippines. Okay? Nag-istorya po ako. Okay? Kung paano tayo ay nabiyayaan at dapat naman tayo magbiyaya. Okay? So, yun nga. Si Magellan, naging kaibigan niya si Raha Humabon. Pagkatapos ngayon, si Magellan, kinaaway siya ni Lapu-Lapu at ni Sula. Okay? Doon sa Mactan. Ayan. At sila Magellan, 49 lang silang sundalo. Anong laban niya sa 1,500 na tauhan ni Lapu-Lapu? Sa gitna ng labanan, nasa pool, mga kapatid, si Magellan. Sa palasong may lason ng isa sa mga katutubo. Kasunod, ang hambalos ng tabak. Okay? Okay? Napilitan umatras ang mga kasama ni Magellan mula sa mga nanggagalit na mga Cebuano kasi nagalit sila. Ano? Sa pamumuno ni Juan Sebastian Elcano, nakabalik sa Espanya after 18 years. Okay? Manlalayag at nakaligtas laban sa barkong Victoria. Si Elcano, mga tugang, ay tinaguriang kauna-unahang taong nakalibot siya po ang tinatawag na nag-circumnavigate sa buong daigdig. Si Elcano, si Juan Sebastian Elcano. Kaya sa history natin yan. Sa makatuwid, hindi pa lubusan nanuot ang pananampalatayang Kristiyano sa kamalayan ng mga katutubo dahil sa mga pangyayaring ito. Masasabing hindi pa nagsimula ang gawain ng evangelization kay Magellan. Okay? So bukas ating pag-aralan uli, kailan nga ba talaga nagsimula? Alam mo, bininyagan lang sila noon, pero pagkatapos ng binyagan, hindi pa gaano sila naturuan. Okay? But anyway, mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. At mga kaibigan, maraming salamat. Okay? Okay. Ito po, babasahin ko ang text ng ating kapatid. Sabi niya sa akin, ito, ang text niya, sabi niya sa akin, huwag ninyo lang, Father, silang pansinin. Yung mga tumatawag at naninira sa atin na hindi Katoliko. Kahit marami ka na silang nalalaman about the Bible at nasusunod nga nila, ito ay may isang bagay naman po silang hindi nagagawa at iyon ay magpakumbaba at i-recognize ang authority ng true church founded by no less than by our Lord Jesus Christ, which is none other than the Catholic Church, kung saan nila unang nakilala ang Panginoong Diyos. At sabi nga sa James chapter 2 verse 10, whoever shall keep the whole law and yet stumble in one point is guilty of all. So anong ibig sabihin? Magpakumbaba po tayo. Okay? So sana po si Father Boots ay nakapagbigay ng kalusugan, kaginawahan, at naging marhayan sa indong pamumuhay. Sana magbigay tayo ng anumang kabutihan. Okay?
So yun po ang ating maidudulot. Mag-alaga. Huwag natin tularan yung mayaman sa Ebanghelyo sa araw nito na pinabayaan niya ang kanyang kapwa. Hindi niya tinulungan. Okay? Because he was indifferent. Okay? So ngayon tayo ay magdasal na tulungan tayo ni San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihang Diyos, ipulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na manlulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabos na naghinanyog kan sa tuyang programang Marhay na Hapon. Okay? Sabi sa kuya, nag-text sa kuya, ang sa tuyang mga tagapakinig na Katoliko, mga nagminis lang, Father, ng programa mo. Mga tumatawag yan. Nagmimis, okay? So sana po, huwag kayo naman mag-disturbo. Kung sinasabi nga, kung nagpapaliwanag ang isang tao, gumalang naman po kayo. Yan po ang paalala ni Father Boots, gumalang lang kayo. Okay? So maraming salamat. Bukas magkita-kita muli tayo sa programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombasi Oki. At sabihin ninyo, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, at ang lahat nagiging maayos. And may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Diyos pabalas po sa inyo, kabos.